guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, tuturuan po namin kayo kung paano gumawa ng Filipino slime. So, ang mga materials po natin ay Ariel detergent and glue. And some materials of the glitter. Itabi natin yan Food dyan. color. Mga food color. And sana magusap ng video na to. And without furthering ado, just keep on watching. So, let's start. So, unahin po na namin ang glue. Siya, bubuksan niya na ang Ariel detergent. Madami ba? Ay. Tagpisa lang tayo. Ayan. So guys, titingnan natin kung gaano kadami magagawa namin. Kumano naman yan. Oops. Umalis si Maring Florence? Okay. Lagyan na natin ng Ayan. Mauna muna siya. Ako isa. konti-konti nilagay. Kasi pagka sumobra, magsisisi ka. Hindi ko na papakita kay Kakin. Naka mo dyan na. Yan, nagiging slime. Maga. Kakaunti. Ay, ang galing. Lapit na siya. Mutuwa. Dadagdagan ko. Ubusin na natin. Tendang na lang. Ano sa bukas. Siya ayaw niyang gumawa. Ay, wala. Walang ano. The video. Hanap tayo na lang. Tuwan-tawa siya sa gag-short dito. Pakita namin sa inyo. Yan po. Natakot po siya dyan. Oh, slime. Hindi natin nagiging slime akin. Nagiging worst slime na yata. Gusto niyo lagyan ng food color or glitters at ano pa, pwedeng pwede. Pwede. Na mga simbawal eh. Bawal lang yung gamihan yung Ariel. Kasi pagka dumami Ariel, Titigas siya. tigas. Pwede na dito ilagay na gano'n na. Yeah. Yeah. So guys, slime na yung akin. Sinunod niya na. Oh, ang akin wala pa. Lagyan mo na ng glitters. O food color. Mamaya na. Lagyan ba ang Ariel to? Lagyan pa natin siyang Ariel Power Gel. Ay! Grabe siya. Sorry guys kung napatali. Tali! Tali. Ay, kadami ng Ariel mo. Unti lang dapat. Diyan. Si Janelle naman. Pakita mo yung ginagawa mo sa kanila. Oh, dami nga yun talaga. Oh, sabi ko sa'yo eh. Titigas yan. As you can see naman, nahihirapan ako dahil masyado po siya sticky. Hindi, ayoko mag-stick. Ayan. Hindi. Ganyan talaga yan. Laro-laruin mo lang. Ay, ito ang food color. Red. Ay, ano ba yan? Lagyan naman food color. Naging red na siya. Hanggang food color. As you can see, nagdugit-dugit na ang kamay ko. Tatabanan ko na siya, guys. Kahit ganito siya, sticky. Medyo dugit yung gawa namin. Parang kami. Charot!
charot. Daniel, pakita mo yung ginawa mo. Ayan. Ano na siya. Na po. Gusto ka lang mabit kasi dito. Bigyan mo ng glitters. O, food color. Gusto mo. Huwag mo. Eto ah. Ako na. Isalo ko sa kutsara. Kunti lang. Hindi lang yan. Yan. Medyo may pagkadugit ako. Sticky pa siya, guys. Oh, nalaglag na siya. Sticky. Patak nga ng air detergent. Patakan mo nga. Parang di mo ano. Oop! Ay. Wala pa naman. Di pa rin makulay. Bigyan mo pa siya. Gusto mo makulay. Makulay. Ha? Buhay. Guys, kung nagustuhan niyo man itong slime tutorial namin, i-like and subscribe mo na yan. Oy, ginagaya pa Jason! Jamil. So, hindi pa naman kami magawakas. Sticky siya. So, itong video na itong mga kaigan ay walang mga halong egg. Uy, malapit na siya. Magdidikit-dikit na siya. Ay, takinipit. Kulay pink siya. Ay! Kulay pink siya, Oh guys. my goodness. Kulay pink. Na po siya. Ito na ito. Sa akin guys, medyo ganyan-ganyan na yung kulay. Hindi niya nilagyan ng ano. Ay, akin pa ganito na po. Red yung iyo. Pwede pa na siyang Ariel. Kasi, sticky pa siya. Pag sticky pa, guys, Lagyan niyo pa ng air detergent hanggang sa mawalan na kayo ng pag-asa. sugotera. Hindi hugot yun. Hugot ng tanga. Yun na siya. Ano nga ba siya? Slime. Oh. Si Janelle, yari na siya. So guys, magbabalik kami. Magbabalik kami guys. Babalik kami pagka okay na tong mga slime. Fidget slime. So kasi na namin matiis. Video lang kami habang may dirty ang aming hands. Ito na siya, guys. So, Ay, lumiit ako. Goodness. Tapos medyo may pagkadugit yung mga... Pero ka ba ako? umuulan, guys. Kung may narinig mga kayo ingay, pagpasensyahan nyo na. Pagpasensyahan nyo na. Okay, guys. May nag-aaway lang po dito. slime. Ito na siya. Lagyan mo kasi ano yung detergent yung hands mo. Lagyan mo ang detergent. Para dididikit yung ano. Ayoko, hindi naman naman dikit yung akin. Dikit ang sa damit. Guys, here it is. Oh my Ito goodness. nilagay yun sa bakit. Yo! Ano na lang ano mo. Para detergent mo dito. Pasensya na ako gagawin si parang Jason. What's up? Kamusta mga kaibigan? Ganun. And ayun na nga, mga kaigan. Maring Camille. Lalagyan natin siya ng coloring.
Ito na po yun. Kung gusto nyo mag-glitters, may glitters kami eh. Ito, kulay Ito na po yun. Kulay violet glitters. Violet. Violet. At may pan-design pa po. Eto na po. Nilagyan ko po siya ng glitter. Slime. Ito na po yung slime. Guys, nilagyan ko siyang glitter. Yan. Guys, medyo sticky ay akin. Ayan, nahalo-haloin na natin. Ito na po. Oh, si Janelle nakayari. Wow, guys. So, as you can Lagyan mo see, kasi ng Ariel. yung kamay ko. Galang ba? Galit, guys. Magalit ako. Guys, eto na siya. Slime. Slime. Ilog ba yun doon? Sticky. Lalagyan ko pa nga ng Ariel. Sticky pa siya. Guys, wala kaming pasok. Yes, guys. Pero andito kami sa bahay namin kasi walang pasok. Yuhu! Kaigad. Kung nagustuhan niyo itong video na to, July like nyo, 9, subscribe, and 18 comment po kung ano gusto nyo ipagawa sa amin. Kakuntaman! Sasayaw! Ganun-ganun. Kahit po, Challenge challenge pa po. yan. Kaya namin yan. Klaseng challenge yan. Kakayanin namin yan. Nakagawa na po Challenge kami. namin yan. Eh, sa susunod na vlog namin, gagahin namin sila Jason sa mga vlog nila. Kaya po kayo huwag po Abangan kayo niyo po. magagalit. Abangan nyo po. Abangan nyo po. Ang aming gagawin. Alright. Slime. Ano to? Ay, wag yung food coloring yan. Ito na po yung slime ko. My name Oh, is... may gold po tayong glitter. Ito na po yun. Unti lang yan. Yun po. Ayun. Slime. Uy, okay na yun. Ang dami naman. Huwag ba na maglagay ng glitters dyan, eh. Ito. Wag na yan. Wag rin. Lahat na ibawal. So, Guys. ayan mga kaigan, nakagawa na kami. Oh, kulay pink siya. Pero di nyo siya halatang pink kasi maliwanag. Kahit ano pa man, guys. I-like nyo na yan. Comment kung anong gusto Like and nyo share. ipagawa. Galing. I-download mo yan, ha. Pakita mo sa lahat ng kababayan mo. Joke lang. Sana po makagawa rin po kayo ng Dumadasog yung cellphone. Makagawa rin po sana kayo ng ganito. So, sana gusto nyo ang aming video. So, sana Ayun na nga. subscribe nyo ako. Subscribe nyo din yung Joji Francisco. Lorenzi na yung account ko sa YouTube. Lorenzi Francisco, right? My name is Lorenzi and Francisca and ang pangalan niya ay Iyana Domingo. Iyana Domingo. Yana na lang. Iniba ko Pero- na po kasi yung pangalan ko dyan. Pero po kung gusto niyo po akong tawagin Teta Lorenzi, okay lang po. So, ayan. Tapos Kami na po ay kami. 7 Paluchina. Tapos na po kami guys. Bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye. Bye-bye.